Naalala kung kaninong pamana ang kanilang pinaglalabanan. Alam niyang hindi magiging madali ang makuha ang mga teknik ng guro. Hinamon niya ang kanyang kalaban upang alamin kung sino ang mas malakas. Ang Seven Star Sword Technique ni S ay nakabase sa bilis at balak niyang tapusin ang laban agad. Sinugod niya ang espada ng mabilis, sinasabing walang personal nito. Ngunit handa si Ann sa mabilis na pag-atake ni S, at sa kanyang mga kamay ay tila hindi pang kahoy ang espada. Nagdesisyon si On na mag-counterattack gamit ang kanyang kamao na hindi madali sa bilis na iyon. Napansin niyang nagbuka si S at sinubukang samantalahin ang pagkakataon. Sa isang iglap nakita ni Som ang kamao ni On na paparating kaya umiwas siya. Nagulat si Som sa bilis ni Ann, Paano siya naging kasing bilis nito? Nagpa siya si Som na ipakita ang kanyang bilis kaya muling inihampas ang espada na dumaan sa ulo ni On. Layunin ni On na pigilan si Som sa pag-iwas dahil ang Plum Blossom Fist ay epektibo lamang sa malapitang laban. Marahil nahulaan ni S ang nais ni On kaya't muli niyang inihampas ang espada, sinasabing masyado niyang pinapalaki ang kanyang lakas. Ang mga manunood ay nanatiling walang imik at matamang pinanood ni Dam ang labanan. Nais niyang panuorin ang lahat ng laban dahil sa kakulangan niya ng karanasan sa aktwal na labanan. Sa larangan ng labanan, hindi bumibitaw ang magkalaban. Nagdesisyon si Som na huwag nang magpigil at lumakad sila papunta sa isa't isa. Tumalsik ang mga bato sa ilalim ng kanilang mga paa at nadurog. Binalaan ni SC On na magingat dahil hindi na makikilala ang kanyang espada kung totoo o hindi. Salamat sa pagpapaalala, sagot ni On. Ang Seven Star Sword Technique ay ubod ng bilis kaya't halos hindi na makaiwas si On. Samantala, ang enerhiya ng Plum Blossom feast ay unti-unting dumadaloy sa kanyang kamay. Sa isang mabilis na galaw, papalapit na ang palad ni On sa sikmura ni S, kaya't napatitig si S sa kamanghamang lakas ng suntok ni On. Sa isang iglap, lumipad si S gaya ng isang balahibo palayo dahil sa matinding suntok na yon. Ang mga manunood ay nagsigawan, taas kamay, habang ang guro ay bumababa na sa arena. Isa sa mga manunood ang natuwa, sinasabing matagal na niyang hindi naranasan ang ganoong pananabi. Ang isa pang manunood, bagamat mas mahina, ay nagnanais ding sumubok. Sumuko si Som at inalok ni An ang kanyang kamay upang tulungan siyang tumayo, tinawag ang laban na mahusay. Hindi ka walang lakas, naisip ni Dam, na yun pa lamang ang unang laban. Lalong na-inspire ang mga estudyante at ramdam ni Dam ang malaking pagbabago sa paligid. Hindi pa niya nakitang kumilos ng ganito ang mga disipulo ng sekta. Marahil ito ay dahil sa presensya ng guro sa kanilang likuran. Paglingon ni Dam, nagtama ang kanilang mga mata ng guro. Namangha ang guro nang makilala si Dam bilang batang kinuha ni Huno ilang taon na ang nakakaraan. Ramdam ni Dam ang hindi pang presyon mula sa isang tingin lamang ng guro. Naisip ng guro na maaaring hindi talaga nababagay si Dam dito. Ipinahayag ang susunod na laban sa pagitan ni Nahano at Mughal, kung saan si Soyu, ang babaeng mandirigma ng Plum Blossom Sword, ay nag-iisa lamang na babaeng martial artist sa bundok Hua. Alam ito ng lahat at marami ang naniniwalang hindi na nila kailangang panuorin ang laban para hulaan ang resulta. Pagpasok niya sa arena, Handa siyang hayaan si Mu na unang umatake bilang tanda ng paggalang, ngunit magalang na inimbitahan ni Mu si Soyu na magsimula. Binalaan siya ni Soyu na ang ganoong uri ng pagmamalaki ay maaaring magdulot ng galit. Sabi ni Mu, ang pagmamalaki ay kinakailangan upang umasa sa sarili. Paano ka magtatagumpay nang wala ito? Ngunit bago pa man siya makapagsalita ng tuluyan, handa na si Soyu sa pag-atake. Pumwesto siya at hinato ang kanyang espada, Tila isang plum blossom na kumikinang sa kagandahan. Nang isagawa niya ang unang pag-atake, napagtanto ni Mo na mas malakas si Soyo kaysa sa inaakala. Alam niyang talo siya kung maliitin niya ito. Handang ipakita ni Soyo ang tunay na husay niya sa espada at sinabihan lamang siya na ipagtanggol ang sarili. Ang kanyang teknik ay ang 24 steps of the plum blossom sword. Sa bawat pagtatangkang alin ang atake, patuloy pa rin si Mo sa panunukso, Tinatanong kung alam ni Soyo kung saan talaga niya tinutumbok ang mga suntok. Ngunit sa kanyang mukha ay mas kaunti ang tiwala kumpara sa kanyang mga salita. Napakaganda at epektibo ng bawat atake ni Soyo at sa bawat pag-atake, tila namumulaklak ang isang plum blossom. Ito mismo ang inaasahan mula sa 24 Steps of the Plum Blossom Sword Technique. Nakikinig si Dam sa mga komento ng iba habang nakatayo sa karamihan. Samantala, hindi pa rin kayang tapatan ni Mughal si Hano. At sinikap ni Go na gumalaw sa arena, sinasabi sa sarili na hindi siya basta-basta si Suko. Gayunpaman, masyadong mabagal ang kanyang mga galaw, kaya't sinabihan siya ni Soyu mismo na mahina siya. Sa bawat galaw ng 24 steps technique, banayad na ginabayan ni Soyu ang espada sa hangin. Nakita ni Go ang matulis na dulo ng espada na dumaan malapit sa kanyang atay, at alam niyang kahit kahoy lang ito, maaaring makapinsala ng malubha ang isang mas malakas na tama. Nagpasalamat siya kay Soyu sa pagsalba ng kanyang buhay. Pinuri siya ni Soyu, sinabing mahusay siya at sinabihan na huwag sumuko agad sa unang palo. Pagkatapos ng laban, nagkagulo ang mga tao sa paghanga sa husay ni Soyu. Inaasahan ng lahat ito mula sa kanya dahil hindi niya binigyan ng pagkakataon si Go para makabawi at tiwala niyang tinapos ang laban. Inisip ng guro kung sino ang susunod. Ang susunod na laban ay sa pagitan ni na jong on at Sugun. Si jong An, na kilala bilang dam ng lahat, ay nakatawag ng pansin ng guro. Ang guro ay interesadong malaman kung ano ang susunod na mangyayari, habang si Sugun ay nagtataka kung bakit si Dam ang kanyang magiging kalaban. Gusto niyang magpakitang gilas sa harap ng guro, iniisip na hindi niya kayang lagpasan ng isang kalaban na mas mahina pa sa kanya. Nag-usap-usap ang mga tao na hindi naniniwalang magtatagumpay si Dam. Inakala nilang dapat niyang napagtanto ito at umatras na lang sa kompetisyon. Agad na bumati si Soyo gamit ang isang magalang na espada, ngunit pinigilan siya ng guro at tinanong si Dam kung siya nga ba ang estudyanteng kinuhanihan ilang taon na ang nakaraan. Habang papalapit ang guro, itinuro niya kay Dam na umalis na sa pagsubok. Huminga ng malalim si Dam, hindi niya maintindihan kung bakit, kaya naglakas loob siyang tanungin ang guro kahit nakatalikod na siya rito. Sinagot siya ng guro, "Nagtatanong ka ba dahil hindi mo talaga alam?" Tinanong ni Soyo kung ito ba ay dahil sa pinsala sa kanyang binti. Nilinaw ng guro na may seryosong dahilan para sa kanyang diskwalipikasyon bilang mandirigma. Ipinaliwanag ng guro na ang kanyang mga teknik ay hindi basta-basta para sa mga may limitasyon. Tahimik na nakinig si Soyo, hindi alam kung ano ang isasagot. Dagdag pa ng guro na kung siya ay estudyante ng isang siyentipiko, mas makatwira na siya ay maging isang siyentipiko rin. Tinanong ni Dam kung ibig bang sabihin ito ay kailangan na niyang sumuko sa martial arts. Sinabi ng guro, hindi mo ba alam ang iyong mga limitasyon? Sinusubukan mo bang lampasan ang pisikal na limitasyon mo? Ipinaliwanag ng guro na pisikal na imposible ang malampasan ng ganoong pinsala, kahit gaano pa siya magsikap at hindi kailanman makakamta ni Dam ang ascension. Pinayuhan siyang sundan ng ibang landas. Mahigpit na sinagot ng lady na hindi niya ito alam. Nais ni Dam na ituring siya katulad ng iba, at ito mismo ang sinabi niya sa guro. Sa kabila ng malakas na enerhiya ng guro, sumang-ayon itong makinig sa kanya. Ipinahayag ng guro na magsisimula na ang laban. Tumawag siya kay Sugon upang ibalik si Dam sa katotohanan. Sinabi ni Sugan kay Dam na huwag magdamdam sa nangyayari habang magkatapat sila. Agad napansin ni Sao na si Dam ay gumagamit ng teknik na Jopo. Lumingon siya kay Makong at tinanong kung dapat bang itigil ang laban dahil hindi matatalo ni Dam ang Five Element Feast gamit ang teknik na ito. Gayunpaman, naunawaan ni Q na ito ang desisyon ng mismong mapagbigay na espada. Pumwesto si Dam sa pakikipaglaban, ganap na alam ang sitwasyon. Gusto ni Sukan ipakita kay Dam ang realidad na kinakaharap niya, hindi upang saktan siya, kundi upang turuan si Dam ng isang aral na kailangan niya sa sarili. Nagpasya si Dam na patunayan sa kanyang mga nakatatanda na hindi sila nagkamali sa kanya. Sa sorpresa ng kalaban, napakabilis ng na mga suntok ni Dam. Nasalag ng kalaban ng mga ito at napagtanto na ang mga suntok ay mas malakas kaysa sa inaasahan. Habang iniiwasan ng mga atake, napagtanto ng kalaban na walang humpay na nagsanay si Dam. Gamit ang parehong teknik, nagpa siya ang kalaban na umatake din ng mabilis, ngunit bahagya lang na kailag si Dam. Nagpalit ang kalaban sa teknik ng Five Elemental Fists at halos wala ng oras si Dam para ay panlaban ang mga salag. Sinimulan ng kalaban ng pag-atake gamit ang kanyang mga paa. Una itong nasalag ni Dam gamit ang tuhod, Ngunit ang kasunod na atake ay mas mabilis at mas malakas. Bagaman hindi tumagos ang suntok sa salag ni Dam, nagulat ang kalaban dahil nagawa niyang harangin ito. Nagsimulang magalit ang kalaban dahil patuloy na umiiwas si Dam sa kanyang mga atake. Napansin ng ibang mga estudyante kung gaano kagaling si Dam sa pagblok sa mga suntok ni Sugan. Sa gitna ng laban, nakaramdam ng matinding sakit si Dam sa kanyang braso Napagtanto na normal lang ang mga suntok ngunit tila mapupunit na ang kanyang braso. Nang sandaling yun, ipinakita ni Dam ang lahat ng kanyang kakayahan ngunit hindi pinahintulutan ng sitwasyon. Mabilis na umatake si Sog Iyang e. at binigyan siya ng malakas na suntok sa dibdib, dahilan upang lumipad si Dam pabalik at bumagsak sa lupa. Habang nakabangon, nagtanong si Sugon kay Dam kung naiintindihan na niya ang mga salita ng kanyang mga nakatatanda. Sinabi ni Sugon, kahit ilang beses kang umakyat sa bundok, mananatiling imposible ang imposible. Pinaalalahanan niya si Dam na tanggapin ito at sumuko, ngunit determinado si Dam at hindi niya tinanggap na sundan ang landas ng isang siyentipiko dahil lang sinabi ito sa kanya. Nais niyang patunayan na tama ang kanyang desisyon, at kahit mahina ang kanyang binti, walang dahilan para siya sumuko. Nang makita ni Suga ng kanyang determinasyon, muli siyang nagbabala kay Dam. Nang dumating ang oras, ginamit ni Suyong ang teknik na Five Elemental Feast. Mabilis siyang umatake at ang tanging nagawa ni Dam ay mag-iwas sa bawat suntok sa halip na harapin ito sa salag. Napansin ng ibang mga estudyante kung gaano siya kahusay sa pag-iwas. Natuwa sila sa kanyang husay na parang lumilipad si Dam sa buong arena kahit may pinsala sa binti. Nakapwesto si Dam ng matatag sa lupa at tulad ng kidlat, umatake siya na may malakas na suntok patungo sa kalaban. Ang tama ay napakalakas, nagpakalat ng enerhiya sa paligid at lumilikha ng alingaw-ngaw. Damang-dama ni Sog iyang ang lakas ng suntok ni Dam, hindi inasahan ng kalaban na kaya ni Dam ang ganoong klaseng atake. Sa kanyang lakas, nagulat ang lahat at ang mga manunood ay napahanga at nagsimulang isiga ang pangalan niya. Ngunit hindi ito nagtagal, dahil biglang tumalon si Sugan at sinipa si Dam, pinigilan ang kanyang sandali ng tagumpay. Nabuwal si Dam sa sahig at may dugo ang tumilamsik sa paligid. Lumapit si Sugan kay Dam at sinabi, ito na ang wakas, at nagmamadaling tapusin ang laban. Nakita ni Dam ang tuhod ng kalaban papunta sa kanyang ulo, kaya mabilis siyang huminga at nagblock gamit ang pagkukros ng kanyang mga braso. Nagalit si Sugan dahil nagagawa ni Dam na harangin ang kanyang malalakas na atake. Nagpatuloy ang laban ng matapang si Dam sa kabila ng matinding sakit. Napagtanto ni Suga na wala na siyang ibang pagpipilian kundi gamitin ang buong lakas laban kay Dam. Naramdaman ng mga manunood na may espesyal na mangyayari. Napansin ni Sao na sinimula ng gamitin ni Suyong ang Plum Blossom Steps. Kahit hindi maihahambing ang martial arts ni Dam dito, hindi siya sumuko at humakbang pa rin, sinusuntok ang kalaban. Ngunit ang kanyang mabigat na suntok ay lumampas lamang sa target. Tumingin siya pababa at nakita ang isang maliwanag na liwanag. Galing ito sa enerhiya ni Suyong na gumamit ng Gold Suppressing Flame technique. Ang teknik na ito ay gumagamit ng apoy upang suple ang ginto sa loob ng kalaban at maaaring nakamamatay. Sa pilosopiyang Taism, umiikot ang limang elemento: apoy, ginto, kahoy, lupa, at tubig na may balanse sa bawat isa. Laking gulat ng mga estudyante sa ginamit na teknik ni Suyong laban kay Dam. Nakahandusay si Dam sa sahig, hirap na huminga at umuubo ng dugo, ngunit pinilit niyang bumangon. Hindi akalain ni Suyong na makakabangon pa si Dam pagkatapos ng Five Element Technique at Plum Blossom Steps, sapagkat ang sakit na dulot ng Gold Suppressing Flame ay hindi basta-basta. Habang gumagapang si Dam sa kanyang mga tuhod, sigurado siyang makakahanap siya ng pagkakataong manalo. Si Suyong, habang tumutungo, ay bamulong, tama na, tumigil ka na, ngunit sumagot lamang si Dam, hindi ako maaaring sumuko ngayon. Inutusan sila ng kanilang guro na magpatuloy. Nakita ng guro na hindi pa nasesire ang diwa ni Dam at hindi pa sumusuko, kaya hindi niya tinapos ang laban, idinagdag na hindi siya magtuturo ng martial arts sa mga sumusuko. Si Suyong ay umaasang sa suko na si Dam, ngunit bumangon muli si Dam. Lumuhad si Suyong sa harap niya at sinabing natalo na niya ang interes ng mga nakatatanda. Nagtanong siya, kailangan ko pa bang baliin ang lahat ng buto mo upang sumuko ka? Ngunit handa na si Dam na ipaglaban ang kanyang karangalan at muling lumusob, gamit ang Plum Blossom Sword Technique. Napatumba si Dam sa lupa, dama ang matinding sakit mula sa matinding suntok. Ang mga manunood ay mas lalo pang humanga nang makita si Suyong na seryoso sa laban. Kahit hirap na si Dam, sinubukan niyang iwasan ang linya ng pag-atake, ngunit sinundan siya ni Suyong sa bawat galaw. Dugo ang kumalat sa iba't ibang direksyon dahil sa malalakas na suntok ni Suyong. Halos wala ng lakas si Dam upang lumingon, kaya nakatanggap pa siya ng ilang mga suntok at natamba, nakaubos ng lakas sa sahig. Tumindig si Suyong at sinabing, ito ang realidad. Nabalisa ang kapatid ni Dam at tinanong si Angan kung paano na itatawid ng katawan ni Dam ang lahat ng ito. Sumagot si Angan na kahit matindi ang kagustuhan ni Dam, hindi kayang lampasan ang pisikal na limitasyon ng katawan. Idinagdag niya na hindi ang kupang landas ng martial arts kay Dam. Gayunpaman, nagulat ang lahat nang makita si Dam na tumayo muli at nagpahayag, hindi pa ako tapos. Muli, lumusab si Suyong gamit ang kanyang espada at ginamit ni Dam ang pagkakataong ito upang makapunto sa isang pambihirang suntok sa Chani Suyong, dahilan upang siya ay mapa-atres. Sa isip ni Dam, akala niya tapos na ang laban. Ngunit napagtanto ni Suyong na naging pabaya siya kay Dam. Nagtangka siyang muli sa isang mas mabagsik na pag-atake gamit ang espada, ngunit nakita ng isang babae ang eksaktong linya ng espada sa ulo ni Dam. Sa huli, tumama ang espada ng kahoy kay Dam sa ulo, ramdam niya ang buong bigat ng suntok.